Hyundai Accent. Ito yung kahimtang. Luya kay kahimtang ano eh. Chip. Apa mo comment na listin na yung mga circle zero iPhone na. Blurred ba? Was kaget. Eh, nilayat mo ko na siya gaway tubig. Salom. Luuya. Kuray na luuya ni ba? Story pala dito. Ito ay na disgrasya. Hulog. Accent kaya po? Tagan ba? Andar ka nil. Ulihan na lang ba? Pagkatapos itong tumalon sa basakan ay hindi na mag-start yung engine. Kaya titingnan muna natin sa scanner kung anong makikita natin dito. Buti na yung manigurado tayo. Sunata. Kasi pagtalon dito sa basakan ay maraming tubig. Ugbok talaga yung kahimtang. Napay times 3 times 2. Na RB. So, tingnan lang muna natin. Antayin natin yung scanner kung ano yung 12 daw. binato niya sa atin. May 12 na ba rin? 1.6 Kung babatuhin tayo ng tinapay ay di kainin natin. Sunod na eh. Nanay na ulit. Lane, combinator, error, present. 0112. Ang sinabi ng scanner nga dito ay U112 lane communication error. So sa battery to na communication. So, wala tayong mapala dito kaya i-live data natin Access. Tut. Okay sa bata. para makita natin yung kung ano yung hindi nag-function sa engine. Na to kasi function na ni. I-live data sana namin tong mga sensor pero yung starter ay nag-stack up pala kaya hindi makakrang yung engine. Starter na taguktok lang yung hintang. Sige, biyahin na eh. Na tubig nila. Na. Patay starter. Direct ta. Hanggang sa lower, upper, grower. Kaya ang ginawa namin ay tinanggal muna namin yung starter. Hanggang sa tondoso. Fast forward. Ito na yung starter natin. Isa lang satu patayo ka ba? Okay. Yung mata, wala na. Yan yung, gapiyong na. Walang taray yun kay. Saka ko. Surprise. Kapakir, baka ba na yun? Pero magnetic mo ba? Alis. Na ito ni. Ingon ginani ba? Ano tayo? Siyari ka palit sa materialis. Oo. Alin na ba na? Alin? Iwan ko kung makabit ba namin to. Balik ka na ito. Nasayad lang to. Ito yung kahimtang Wala naman ng nasunog to eh. Okay lang. Planggana, wala planggana. Ito po lang. Planggana eh.
Usog sa mabawan so. Dali na paano eh. Dali. Ito yung kahimtang ng starter natin dahil lubog sa baha to. Baka dalitop. Pabalitok sa basakan. Looy, Sa basakan. looy ang kahimtang. Lilinisan lang muna natin to. Dahil hindi siya mag-crank. Ano pa nga na? Wa siya redondo. Okay. Wala akong parang kita mong kuan. Where? Where? Ito pa return dan. Ada na tawag ito. Asa? Dahil okay na yung starter ay dito na naman tayo sa fuel pump. Kasi walang gasolina na lalabas dito. Pag redondo nga namin dito ay wala talaga. So ito na naman yung isusolve natin. Meron na yung crank pero wala pa rin, hindi andar kasi walang gasolina na papunta sa engine. So largo birada tayo, pinalitan natin agad ng fuel pump. Ito na yung fuel pump na old. Naikabit na namin yung bago. At start birada din yung tirada natin. Start na natin dito ay nagpak na naman yung pira dito. Pero kunti lang. Wala. Oh, Wala. hindi lang talaga na ulan. Lakas na yung engine. Nakita natin dito at inig natin na ingay yung engine kasi sira ang water pump dito. Sabi ng may-ari ay rin lang muna kasi medyo guslot ang kitakan na dito kasi ginawa pa ito ng bodybuilder at saka pinturahan pa. So yung relay pala ng fuel pump natin ay nasira, kaya yung relay ng silingan niya ay muslan muna natin. Ito yung relay na yung kulay green yan, pero yan yung brown yung muna yung kinabit natin kasi sira talaga yung relay niya. So ito na yung kahintang ng accent, medyo ganda na yung mukha niya kasi yung bumper ay taod-taod na ng mga bodybuilder. So pintura na lang ang kulang, bayad dito sa shop. So maraming salamat at subscribe na lang sa ating YouTube, like and share.